ba, G? Gusto mo ba, sis? Game naman ako. Alon, ako! Alon! Aba, didilim na. Bilisan mo na, Mako. Ako! Ano pa? Ninervyos ka ngayon. Wow, ang galing! Wala na, madilim na. Bilis, Mako. Dali na mo, Jaco. Ganda na pag-ikot mo, si! Go! Ayan na, papaalisin na kayo. Diyan na yung taga Club Manila Ace, oh. Ang ganda ng video mo. Gusto ka talon, ha? Ang ganda, promise. Umihi ka talaga? May pag-ikot. Umihi ka, dalawa ako eh. 720. Ito yung kay Karting naman. Babaw! Ay, Ang lalim yan, Gagi. Anong babaw? 14 feet yan, anong babaw? Kat, sama sa mata. Konti na lang, sige na. Konti na lang yun, oh. Oo nga,